Dies ire, dies illa, solvet seclum in favilla. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng buong angka namin na palagi pa rin namin pinagkukwentuhan tuwing magkakaroon kami ng salo-salo sa aming pamilya. Ikalawang yugto. Taong 1998, Dalisay Street, Bacood, Santa Mesa, Manila. Noong nakita ng lolo ko yung kakaibang katikate ni Ate Ami sa katawan niya, nalaman agad ng lolo ko na hindi ito isang ordinaryong mga bukol o katikati lang sa balat, kundi ito ay isang kulam. Pero hindi ito ordinaryong kulam. Isa itong mataas na kaalaman pagdating sa pangungulam. At ang tawag dito ay paltok. Noong una hindi pa namin alam kung anong uri ito ng kulam. Sa pagsasaliksik ni Johnny, napag-alaman namin na kapag paltok ang ginamit sa iyo ng mangkukulam, maaari kang mamatay sa loob lamang ng 1 linggo. Ito yung uri ng kulam na buhay ka pa, pero unti-unting bubulukin yung katawan mo. Nagsisimula ito sa pangangate, hanggang sa magiging sugat. At yung mga sugat na yun, unti-unting magkakaroon ng mga nana. At dahan-dahan kang uuurin. Kumbaga, buhay ka pa, pero nabubulok ka na dahil kinakain ka na ng mga uod. Isa din daw ito sa pinakadelikadong proseso ng pangkukulam. Dahil kailangan mong ibigay ang kalahati ng buhay mo para agad na mapatay ang iyong biktima. Ayon naman yan sa mga iilan naming kakilala na bihasa pagdating sa mga barang, kulam o sumpa. Sabi ko naman sa inyo, hindi lahat ng may alam sa kapangyarihang itim ay masama. Ginagamit lang nila ito kapag kailangan. Balik tayo sa kwento. Iyak ng iyak si Ate Ami sa lolo ko dahil sobrang hapdi at katinadaw ng nararamdaman niya. Ang ginawa ng lolo ko para maibsan ang kating nararamdaman ni Ate Ami, kumuha ito ng langis ng El Shaddai at inusala ng iilan pang salita. Iniabot niya ito kay Ate Ami at inutusan siyang ipahid ito sa kanyang katawan. Ayon kay Ate Ami, noong pinapahid niya daw ang langis sa katawan niya, pakiramdam niya daw ay para itong napakalamig na tubig at sobrang sarap daw sa pakiramdam. Parang nawawala daw ang lahat ng tinik na nakatusok sa balat niya habang ipinapahid niya ito. Bumalik ito sa kwarto niya, dala-dala ang langis na binigay ng lolo ko. Sa ginhawang naramdaman ni Ate Ami ay nakatulog siya. Tuwing nakakaramdam daw siya ng kate, pinapahid niya lang ang langis na yon at nawawala kaagad. Kinaumagahan, kakatapos lang magluto ni Ate Ami ng almusal nila. Humarap ito sa salamin ng CR. Pagtingin niya sa salamin, nakita niya yung mata niya na unti-unti nang namumula at parang pinapasok na rin ito ng mga kumakalat sa katawan niya. Ang akala niya ay unti-unti na itong gumagaling dahil sa ibinigay na langis ng lolo ko sa kanya. Pero ang hindi niya alam, pangatlong araw pa lang ng proseso ng paltok sa kanya. Nataranta si Ate Ami dahil sa nakita niya sa mata niya. Kaya agad itong tumakbo sa lolo ko para magpakonsulta ulit. Pagsilip ng lolo ko, kinilabutan siya sa nakita niya. At ang sabi lang nito, "Hindi isa ang kalaban mo. Marami sila, Ami." Halos himatayin si Ate Ami dahil sa narinig niya. Kaya ang ginawa nito, inalayan niya ng maraming candy yung ilalim ng lababo at nagtirik siya ng 3 kandila.
Pero huli na ang lahat para doon. Bumalik si Ate Ami sa kwarto niya at nagpahid siya ulit ng langis. Pero sa pagkakataong ito, hindi na nawawala ang kate at parang mas dumodoble pa ito. Hindi na niya kaya at tumawag na ito kay Kuya Melchor para humingi ng tulong. Sakto namang nandoon si Tito Jerry at kinuwento ni Kuya Melchor ang napag-usapan nilang dalawa ni Ate Ami. Ang sabi ni Tito Jerry ay huwag munang papuntahin si Ate Ami sa Bacood habang wala pang nakikitang kapalit si Tita Mean para dito. Si Tito Jerry na lang daw ang pupunta doon sa Parañaque para tingnan ang kalagayan ni Ate Ami. Kinaumagahan ay bumiyahe papuntang Parañaque si Tito Jerry para puntahan si Ate Ami. Nung unang kita ni Tito Jerry kay Ate Ami, nagulantang siya sa nasaksihan niya. Marami na daw ang nasa loob nito at mahihirapan na siyang tugisin kung sino man ang gumagawa nito sa kanya. Hindi daw yun kakayanin ng isang araw lang na gamutan. Kaya ang nangyari, pinakiusapan ni Tito Jerry si Tita Mean na dalhin na si Ate Ami sa Bacood upang doon na niya simulan ang kanilang gamutan. Kahit wala pang nakikitang kapalit noon si Tita, pumayag na ito sa gustong mangyari ni Tito Jerry. Gawa nga ng buhay ni Ate Ami ang nakataya dito. Sumunod din agad si Kuya Melchor noong araw na yon sa Parañaque para sunduin si Ate Ami. Kinuha nila ang mga gamit nito at bumiyahe sila pabalik sa Bacood. Noong nakita din ng tatay ko si Ate Ami, hindi din ito makapaniwala na gano'n na pala kalala ang sitwasyon nito. Maski ako noong bata ako, nakita ko si Ate Ami na parang wala na siyang balat. Yung parang laman na yung nasa ibabaw. Ganon yung itsura niya at meron pang mga basa-basang sugat. Hindi lang sa katawan niya, pati buong mukha niya ay para nang nabubulok. Yung labi niya kulay violet na. Yung mata niya pulang-pula. At hindi na siya makahinga gamit ang ilong. Tanging sa bibig na lang siya humihinga. Dahil parang meron daw nakabara sa loob ng ilong niya. Lahat kami ay awang-awa sa sitwasyon ni Ate Ami noon. Hirap na din ito lumakad dahil hanggang talampakan niya. Merong maliliit na sugat at napakasakit daw noon kapag inihahakbang niya. Dahil sa sitwasyon na yon ni Ate Ami, ibinigay ng tatay ko yung maliit na kwarto para maging kwarto nilang dalawa ni Kuya Melchor. Siguro naman pamilyar kayo sa binabanggit kong kwarto. Nalahad ko na to sa mga nakaraan kong kwento. Kaya sana, namumuo sa mga isipan ninyo ang bawat sinasabi ko sa kwentong ito. Dahil lahat ito ay konektado at may mga ibig sabihin. Balik tayo sa kwento. Unang araw ni Ate Ami sa Bacood. Nakaayos na yung maliit na kwarto. Lahat ng gamit ng tatay kong pang-design, inalis niya na doon. Umuwi muna si Tito Jerry sa Masambong para kunin ang lahat ng mga gamit niya. Dahil alam ni Tito Jerry sa sarili niya na hindi lang isa ang makakalaban niya, kundi isang buong pamilya ng mangkukulam na gumagamit ng paltok, mga duwende, yung mga dati niyang ikinulong sa bote at nakawala. At ang pinakakinatatakutan ni Tito Jerry sa lahat, kapag may mga nakisali ng mga demonyo. Noong nakuha na ni Tito Jerry ang lahat ng mga gamit niya sa Masambong, ang ginawa niyang kwarto sa Bacood ay yung unang kwarto na malapit sa hagdan. Sinabi niya kasi sa tatay ko at kay Kuya Melchor na hindi niya pwedeng iwan si Ate Ami. Marami kasi ang nakaabang dito at gustong makapasok. Oras na buksan niya ang third eye ni Ate Ami at gawin itong medium. Ang mangyayari sa katawan ni Ate Ami
free for all na. Lahat ng elementong nakatira sa bahay na yon, ultimo doon sa yellow bell na puno, maaaring makapasok sa loob ng katawan niya oras na buksan ito ni Tito Jerry. Wala na kasing naiisip na ibang paraan si Tito Jerry para hulihin yung nagbibigay sa kanya ng sakit. Magaling kasi itong magtago at napakarami nila. Kaya yun ang unang kailangan niyang gawin. Marahil maraming naglalaro sa isipan ninyo ngayon. Tulad ng, bakit umabot ng ganong katagal yung gamutan? Sino ba yung nagpapasok sa mangkukulam sa bahay nila? Anong klaseng gamutan ba yan? Bakit may mga paghahanda pa? At kung ano-ano pa ang klase ng tanong. Pangalawang yugto pa lang ito ng buong kwento. Kaya manatili kayong nakaantabay para masubaybayan ninyo ito. Buksan muna natin ang ating mga isipan habang tayo ay nakikinig. Palawakin at unawain ang bawat eksena. Medyo magiging seryoso muna tayo sa mga parating na kwento. Dahil halos lahat ng karakter dito ay nasa kabilang buhay na. Mainam na alayan din natin sila ng dasal pagkatapos ninyong makinig sa kwento ko. Maiksing dasal lang ang hihingin ko mula sa inyo. Yun lang. Maraming salamat.